recording transactions in T accounts. Yung recent topic natin sa basic accounting about sa pagre-record ng financial transactions is ni-record natin yung mga financial transactions sa tinatawag nating financial transaction worksheet. Ito yon. Ito yung last time na solution natin dun sa pagre-record ng financial transactions through financial transaction worksheet. Meron ditong assets, liabilities, and owner's equity, and yung mga asset account, liabilities, and owner's equity accounts. Ngayon, ganun pa din ang gagawin natin, pero yung mga financial transactions, unlike nung previous topic natin na sa financial transaction worksheet ni record, i-record natin siya ngayon in T accounts. Okay, so ito yung example ng T account. T account siya kasi letter T yung itsura niya. And sa T account, sa above, sa taas ng letter T, nandun nakalagay yung account title. And yung account title na yan, it can be cash, accounts receivable, supplies, capital withdrawals, revenue. So doon nilalagay yung account title. And sa left side ng T account, kapag ang amount ay nilalagay sa left side ng T account, ibig sabihin nun, ang account ay na-debit. Kapag naman nasa right side nilagay yung amount, ibig sabihin, yung account na yun naman ay na-credit. Okay, meron tayo ditong word na dealer na hinati sa dalawa. Yung letter D, letter E, and letter A napunta sa debit side. Yung L, yung letter E, and yung letter R napunta naman siya sa right side, sa credit side. Yung D, ibig sabihin, drawings or withdrawals, yung letter E ay expense, yung letter A ay asset. Ibig sabihin, kaya siya nasa debit side is kapag nadadagdagan ang drawings, expense, and asset, sa debit siya nilalagay. Kapag naman nababawasan ang drawings, expense, and asset, yung kabaliktaran lang ng debit, yung credit. Ngayon naman, yung LER sa dealer, nilagay siya sa credit side. Yung L meaning liabilities, yung E ay owner's equity, yung R ay revenue. Ibig sabihin naman, kapag ang liabilities, owner's equity, and revenue, kapag nadadagdagan yung amount nila or yung balance nila, sa credit siya nilalagay. And kapag nababawasan naman ang liabilities, owner's equity, and revenue, sa debit naman siya nilalagay. So, we can conclude na ang drawings, expense, and asset, ang normal balance niya ay debit, and ang liabilities, owner's equity, and revenue, normal balance niya ay credit. Dealer. Yun yung tatandaan natin yung word na dealer. Ngayon kung bakit dealer is meron niyang separate video dito sa ating channel and yun, watch nyo na lang yun. Ngayon, balik tayo sa ating topic which is recording transactions in T accounts. Record na transactions using T accounts. Use the following accounts. Okay. Ngayon, naka-indicate na dito yung mga account title na gagamitin natin. We have cash, accounts receivable, supplies, prepaid insurance service vehicle, equipment accounts payable, capital, Baloran capital, Baloran withdrawals, catering revenue, rent expense, utilities, gas and oil, and salaries expense. So, ito yung mga account title na gagamitin natin sa pagre-record using T accounts. Okay. March 1, 2019, Baloran, Carolina Baloran established Baloran Catering Service. Transactions completed during the month are as follows. Baloran deposited 165,000 in a bank account in the same name of the business. First transaction is nag-invest siya sa kanyang business. Nag-deposit siya ng 165,000 in a bank account. Okay, recording transactions using T accounts. So yung Baloran
yung business ni Baloran is nagkaroon ng cash na 165,000. Okay, so gagawa na tayo ngayon ng T account and we have cash account title. Ang cash is an asset. Therefore, kapag nadadagdagan ang cash, kagaya sa transaction number 1, nadagdagan ng 165,000, sa debit siya ilalagay. So, sa first transaction, yung 165,000, i-record natin sa T account, account title na cash sa debit side, sa left side, 165,000. Ngayon, sa pagre-record using T accounts, hindi pwede yung isa lang. Dapat at least dalawang beses mag-a-appear yung figure sa ating T account. So, ibig sabihin, meron pa tong corresponding na account, which is yung capital ni Baloran. Baloran capital. Okay. Ito yung corresponding na account ng investment ni Baloran sa kanyang business. Baloran capital. Okay. Ang Baloran capital ay equity or owner's equity account. And dito sa ating figure, ang owner's equity ay nasa credit side. Siya yung E doon sa LER ng dealer. So, ibig sabihin, since nasa credit side yan, kapag nadadagdagan ang owner's equity, sa credit siya nilalagay. So, yung 165,000 is credit sa kanyang capital account. Nag-invest siya sa business. Yung business ni Baloran nagkaroon ng cash, 165,000. And nagkaroon siya ng capital worth 165,000. Letter B. Bought a service vehicle from A-Go Motors for 194,900, paying 25,000 pesos cash and placing the balance on account. Ibig sabihin, si Baloran ay bumili ng 194,900 worth of service vehicle. And nag-down payment lang siya or nagbayad lang muna siya ng partial payment na 25,000 pesos and yung balance is utang muna. So, ibig sabihin, kung bumili siya ng service vehicle, bayad man yan or hindi, i-record na natin yung service vehicle in full amount. So, service vehicle. Ayan. Account title niya, service vehicle. And service vehicle is an asset account. So, asset account siya. Therefore, kapag nadadagdagan ay sa left side, sa debit side ng account title. So, 194,900 na service vehicle. Okay, na-reflect na natin yon. Paying 25,000 pesos cash. So, nagbayad si Baloran ng 25,000 pesos cash. Nabawasan yung cash niya. And, ang cash is an asset. Normal balance ay debit. Kapag nadagdagan, ang cash ay debit. Kapag nababawasan, sa credit siya ilalagay. So, yung 25,000 na to, sa credit ng cash, ilalagay. Ngayon, i-record pa natin yung balance ng kanyang account. Merong 194,900, nagbayad siya ng 25,000. Therefore, yung 169,000 na difference is utang muna sa accounts payable. And ang accounts payable is an example of liability. Ang liability ay nasa credit side. So, kapag naragdagan ang liability sa credit ng T account siya ilalagay. So, yung difference na 169,900 is sa credit siya ng liability ng accounts payable. LER
credit. Letter C, bought catering equipment on account from Liboro Company, 28,500. So, bumili siya ng catering equipment worth 25,500 on account. Ibig sabihin, utang pa lang yung equipment. Ngayon, ina-record na natin yung acquisition ng equipment. So, another account title, another T account, equipment, ang account title. And equipment is an asset account. So, kapag nadadagdagan sa debit side, ilalagay ang figure. And since na yan ay on account pa, kumbaga utang pa lang yung equipment, ire-recognize din natin ire-record din natin yung liability na 28,500. Sa accounts payable, dagdag siya, therefore sa credit 28,500 pesos. Letter D, paid rent for the month 6,200. Ang paid rent for the month, 6,200 is expense yan ng business ni Baloran. Rent expense. And ang expense is nasa debit, therefore kapag nadadagdagan ay sa debit siya ilalagay. So another T account na rent expense. Letter D, 6,200. Nabawasan ang cash, 6,200. Ilalagay sa credit, 6,200 pesos. Letter E, rendered catering services for cash for the first half of the month, 24,200. So, ayan, ay nag-render siya ng service, then binayaran siya ng kanyang kliyente ng 24,200. Yung transaction letter E is revenue. And ang revenue ay nasa credit side. So kapag nadagdagan ang revenue, sa credit siya ilalagay. So another account title ulit. Catering revenue na 24,200. Ngayon, yung cost yung kliyente ni Baloran ay nagbayad ng cash, 24,200. Naka-receive si Baloran ng cash. So, yung cash natin dito ay madadagdagan din ng 24,200 pesos. Dagdag sa cash debit. Letter F, bought supplies for cash, 1,800. Supplies, ayan ay asset account. So, another account title. Another T account na supplies. Asset account, nadagdagan, 1,800. Binili siya through cash, 1,800 nagbayad ng cash. So, mababawasan din yung cash balance natin ng 1,800. So, sa credit, 1,800 pesos. Letter G, bought insurance for the service vehicle for 1 year. So, kapag ang insurance is usually kagaya na to, ang period niya ay 1 year, is prepaid insurance yan. And prepaid insurance is an asset account. So, another account, another T account na naman, ang account title would be prepaid insurance. 4,000 pesos. Letter G, 4,000 pesos, then yung cash balance natin mababawasan ulit ng 4,000 pesos. 4,000. Letter H, receive and paid
The utilities bill, 6,040 pesos. So, merong utilities expense, another account title, another T account na utilities expense, letter H, 6,040 debit, expense account. Credit, cash, kasi nabawasan ang ating cash sa pagbabayad ng utilities. So, 6,040 pesos. Letter I, receive a bill from Puerto Gas for gas and oil used by the service vehicle for the amount 6,080 pesos. Okay, kahit na hindi pa yan bayad, kumbaga naka-receive lang si Baloran ng bill from Puerto Gas na meron siyang kailangan bayarang 6,080 pesos, kapag na-receive ang bill, i-record na natin yan as expense kahit hindi pa siya bayad. So, gas and oil expense, another expense account. Okay. Gas and oil expense, 6,080 pesos. Since na hindi pa yan bayad, naka-receive pa lang ng bill si Baloran from Puerto Gas, yung 6,080 na yan is liability. So, magre-record pa ngayon si Baloran ng accounts payable na 6,080 pesos para sa bill for gas and oil. So, letter I, 6,080 pesos sa accounts payable na account. Liability account. Letter J, rendered catering services on account, 28,240. Ibig sabihin, si Baloran ay nag-render ng catering services pero utang pa yon ng customer. Hindi pa yon bayad ng customer. Pero still na nakapag-render siya ng service kahit na hindi pa yon bayad ng customer, ire-record natin yon as catering revenue. So, magkakaroon ulit ng bagong account dito, accounts receivable, amounting 28,240 pesos. Receivable, accounts receivable is an asset account. Debit, nadagdagan. Ngayon, nadagdagan din ang kanyang revenue. So, sa catering revenue, mag-a-update tayo ng record dun sa letter J. Transaction letter J, 28,240 pesos credit. Letter K, performed catering services for cash for the remainder of the month, 25,200. So, nag-render ulit ng catering services, nagbayad yung customer ng cash. So, yung cash natin or yung cash ni Baloran rather, nadagdagan ulit ng 25,200 pesos. Credit catering revenue na 25,200 pesos. Letter L, paid salaries of the part-time assistants, 11,200. So, bagong account, salaries expense. Dadagdagan ang salaries expense ng 11,200. And yung cash, nabawasan ng 11,200 pesos. Letter M, last transaction, Baloran withdraw cash for personal use, 15,500. So, nag-withdraw si Baloran ng 15,500. Kumuha siya ng pera ng 15,500 para sa kanyang personal use. So, another account title na Baloran
withdrawals. Okay, withdrawals. Ang withdrawals, ang normal balance niya ay debit. So, nadagdagan ang balance ng withdrawal account ng 15,500 pesos. And yung cash ni Baloran or yung cash ng business ni Baloran ay nabawasan naman ng 15,500 pesos. So, na-record na natin yung lahat ng financial transactions ni Baloran using T account. After recording ng transactions using T accounts, i-determine naman natin yung ending balances ng bawat account. So, halimbawa sa cash, ngayon sa pag-determine ng ending balance ng account, kukunin muna natin yung total ng debit and kukunin muna natin yung total ng credit. Total debit sa cash ay 214,400. Total credit 69,740. Therefore, ang ending balance ng cash ay 144,660 debit. And applying the same procedure sa Baloran Capital, sa service vehicle, sa accounts payable, and so on, makukuha natin yung ending balances ng bawat account. And para ma-prove na kung tama ba talaga yung mga pinagdalagay natin sa ating basic account, sa ating T accounts, ia-apply natin siya sa basic accounting model na asset equals liabilities plus owner's equity. And yung mga account title ay meron na siyang corresponding na classification. So, kinalasify natin yung mga account title kung siya ba ay asset, liability, or owner's equity. Okay, basic accounting model, assets equals liabilities plus owner's equity. So, yung mga asset account dito sa mga T account na to is nilagay natin siya sa asset portion. We have the cash, service vehicle, equipment, supplies, prepaid insurance, and accounts receivable. And nilagay din natin yung mga corresponding ending balances ng bawat account. And total assets is 402,100 pesos. Ngayon, yung side naman ng liabilities. So, ano ba yung mga liabilities dito? Ito, accounts payable. So, sa liabilities, we have accounts payable na 204,480 pesos. Ano pa yung mga liability account? Equipment, rent, catering revenue, supplies, prepaid, utilities, accounts receivable, gas and oil, salaries, withdrawals. So, iisa lang yung liability account ni Baloran. Total liabilities ay 204,480 pesos. Okay, so doon naman tayo sa portion ng owner's equity. So, meron ditong Baloran Capital 165,000. Okay, ano pa yung mga i-consider natin? Rent expense. So, ilalagay din natin yung rent expense sa portion ng owner's equity. And ang effect ng expense sa capital is bawas. So, may rent expense dito, 6,200 pesos na rent expense bawas sa owner's equity. Na-consider ng expense. Catering revenue. We have the catering revenue. Okay. Ang revenue naman, ang effect niya sa capital is dagdag. So, yung total revenue na 77,640 is dagdag sa capital, dagdag sa owner's equity. Ano pa ang i-consider natin? Utilities expense. Okay, utilities expense
is bawas sa capital, 6,040 pesos. Next, we have the gas and oil. We have the gas and oil expense 6,080 na minus. We have the salaries. We have the salaries expense na bawas din, 11,200 pesos. And yung last, yung withdrawals. Okay, ang withdrawals is bawas din sa capital, 15,500 pesos. Okay, total owner's equity is 197,620. Assets is equal to liabilities plus owner's equity. 402,100 is equal sa 204,480 na liabilities plus the 197,620 na owner's equity balance ang ating basic accounting model. Pinurove natin na tama yung paggamit natin or yung mga figures na nilagay natin sa ating mga T accounts.